Hello mga ka-master! Yan. So, this time, ang magiging vlog naman natin, it's about unboxing ng toy, no? Na gusto ni Clyde. Kasi ito yung lagi niyang hinihiling, pero tinakasan ako ng dalawa. Doon pala sila nagpunta sa bilihan ng toy sa Robinson. Ako naman, after namin galing ng birthday ni Chuchu, pumunta naman ako ng client kasi nagsukat ako ng sa mga gown. So, silipin natin yung unboxing. Pero hindi na nila ako inantay. Binuksan na nila. Pero silipin nyo sila. Ito sila, guys. Pasensya na kayo. Medyo gulo. Yan yung dalawa. Diba? Maglalaro na. Sila. Ayan. Hi naman kayo, anak. Hi. Say hi. Nanay, hi kayo sa ano. Hi! Clyde! Clyde! Hi mga ka-master. Ay, sorry, anak. Sisirain pa ng tatay. Nak, say hi naman. Anak. Hi ka daw, nak. Right. So, ito, yan ang ginagawa nila ngayon. So, ito yung banding ng mag-ina. Diba? Ang gusto kasi ni Clyde talaga, yung mga ganito, like kitchen, actually, isa sa mga gusto niya, parang dollhouse, pero sabi niya, pang-boy, yung color na gusto niya. So, yan, napapaisip po yung nanay niya kung paano po buksan, paano gawin itong, i-assemble itong kitchen showcase na ito. Clyde, happy ka? Anong oo? Sagot. Ano daw, happy ka, anak? Ano daw sagot? Happy ka, anak? Right? Happy ka ba? Sagot! Ay! Wala ka na. Isusoli na yung ano. Ay! Isusoli na yung ano. Ayan. So, ngayon, mag-e-enjoy muna yung anak ko maglaro. Oops. Kung saan pumupunta ang aking gimbal. Ayan. Say hi, anak! Hi! Light, look. Hi! Paano ba yan? Paano ba laruin yan? Paano daw laruin yan, no? Paano daw laruin? Alin po? Eto, ano daw to? Wow, nice! Eto, ano to? Ano to? Didikit na natin yung kamay. Mas nag-enjoy po yung nanay. Tatlo? Wow, ang dami mo ng ganyan Yan, so yan po sila. Kaya po sila nawala. Ayan po, bumili sila ng favorite light. Medyo magulo ang aming kwarto, pero mamaya nililisin na namin. Ganyan talaga. Kumakanta po si Clyde na sa ilalim ng puti. Kapisado na yun. Wala pa yun. Nandun na yun. Doon na yun sa labas. Babago ng dalawa. Ginagaya. Gaya nila. O diba? Kasi kung makikita nyo naman guys, mga ka-master, yung nasa picture kasi, boring talaga siya. So, that means, hindi lang naman po babae ang naglalaro ng kitchen showcase. Sa age kasi ni Clyde,
Ano po yan, nanay? Paliwanag mo, nay. Safe kasi niya, nag-export pa siya, hindi lang po naman po pang-girl ng kitchen. Pang-boy din. Di ba, anak? Malay nyo, maging master chef tong anak ko paglaki. Diba? Paglaki mo, ano ba gusto mong maging anak? Gusto mo maging? Gusto mo maging anak? Gago! Opo. Ano? Ano ba gusto mo paglaki mo? Maging doktor, maging pulis, maging... Ano? Pulis. Maging pulis? Gago! Ano ko mga kamaster? Hindi ka pwedeng lolo-loko dito sa anak ko dahil ang gusto nito maging pulis. Abangan natin sa mga susunod na panahon kung magiging pulis po ba itong anak ko. Anyway guys, ayan. So, salamat at sinamahan nyo kami sa aming vlog for today. Ayan. So, maraming salamat sa mga bago naming subscribers and of course, syempre sa mga magiging subscribers pa namin. Ayan, abangan nyo pa ang mga susunod naming kwento, ang buhay ni Dading at ng Cruz family. Ayan. So, kung di pa kayo nakapag-subscribe, don't forget to subscribe and don't forget to hit the bell button para lagi kayo see. And of course, don't forget to like and share para sa Bob. Sa Bob!